Magandang gabi, Pilipinas. Mahigit isang taon na po na tayo po'y naka-lockdown. At nagpapasalamat po ang ating presidente sa inyo dahil sa inyong pangunawa at patuloy ng pakikipagbayanihan. Nakita naman po natin ang mga numero bago tayo nagkaroon ng mga bagong variants nitong COVID-19. Bago po ang ika-22 ng Pebrero, nakita naman po natin na bumaba tayo sa ranking kung ikukumpara sa buong daigdig pagdating po sa mga aktibong kaso, sa mga total cases, sa cases per million, at saka sa death rate. Nakakapagtesta po tayo ng mahigit 55,000 kada araw. Nagsimula po tayo, iisa po ang ating testing lab. Na-manage na rin po natin ang ating mga aktibong kaso ng coronavirus. Napakaayos po ng ating hospital. Yung ating tinatawag na healthcare utilization rate, hindi nga po lumalampas noong mga panahon na yon ng 30% lang ang gumagamit or hanggang 40%. Mababa po, gaya ng aking sinabi, ang ating mga namamatay, 1.9, mas mababa po yan kesa sa world average na 2.2. Ngunit dahil nga po dito sa mga bagong variants, ay bigla pong sumipa at tumaas muli ang mga numero na nahawa ng COVID-19. At naging kritikal ang kapasidad ng ating mga ospital, lalong-lalo na po sa Metro Manila. Sa mga nagsasabi na kasalanan daw po ito ng IATF, siguro naman po yung karanasan ng buong mundo na dumami ang mga kaso ng COVID-19 dahil nga po sa mga bagong variant ay magpapatunay na talagang yung virus po ang kalaban, hindi po ang gobyerno, hindi po ang IATF. Pero dahil nga po sa napakataas ng mga tao at mga kababayan nating nahahawa ngayon ng COVID-19 dahil na rin dito sa mga bagong variant, inaprubahan po ng ating presidente ang rekomendasyon ng inyong IATF na ilagay muli sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal o ang tinatawag nating Greater Manila Area. Ito po ay epektibo sa Lunes, 12:01 po ng umaga, March 29, at tatagal hanggang 4 ng Abril, taong kasalukuyan. Naranasan na po natin mamuhay sa ilalim ng ECQ. Ano ba ho ang ECQ o Enhanced Community Quarantine? Ito po ang pagpapatupad ng mga panandaliang hakbang na nagpapataw ng limitasyon sa galaw or movement at transportasyon ng mga tao at mahigit na regulasyon ng operating industries. Sa madaling salita, homeliners po tayo uli. Sa bahay po tayo, except kung magtatrabaho tayo sa bukas na industriya, kung tayo po ay upper at para kumuha ng mga necessities gaya po ng mga pagkain at gamot. Tuloy-tuloy pa rin po ang paghatid ng food and essential services at may heightened presence ng uniformed personnel para ipatupad ang community quarantine protocols. Nakikiusap mo puli kami, no? Bagamat nandyan po muli ang mga checkpoints para nga pong masigurado na tayo po ay homeliners, nananatili sa bahay unless talagang kinakailangan lumabas, pakiusap po sa mga checkpoints, wag po nating haharangin ang mga cargos, lalong-lalo na po ang mga may dalang pagkain. Dahil pag hindi po nakapasok sa Greater Metro Manila area yung ating mga pagkain, baka po tayo magutom. Ipapatupad ng National Task Force, ipapang ahensya ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan ang pagpapatupad ng mga hakbang na may kinalaman sa prevention, detection, isolation at treatment. Makikita po natin ngayon sa ating screen ang mga hakbang na may kinalaman sa prevention. Kasama po dito yung pagpapatupad ng minimum health standards, mask, hugas, iwas. Yung pagdidistribute po ng mga PPEs, no? At yung pagre-retrofit po ng mga workplaces, establishment, and public spaces to ensure adequate ventilation and compliance to engineering and administrative controls developed by the DTI and DOLE. Pagdating naman po sa detection, no? Mag-establish po tayo ng mga Daravi-like centers at the community na maghahanap po ng mga suspect cases, ititrace sila, i-contact trace at i-isolate. Magbabahay-bahay po tayo na maghahanap ng mga taong meron po mga
simptomas. Sisiguraduhin po natin na ang ating mga lokal na pamahalaan ay mag-isolate hindi lang po ng mga positibo, kundi mga suspect at merong mga close contact. No? At talaga pong paiintingin natin ang testing, contact tracing within 24 hours of detention. Kasi pag hindi po natin tinest at hindi natin in-isolate within 24 hours, baka nga po makapaghawa pa bago sila ma-isolate. At kinakailangan nga po, 95% of close contacts must be traced and isolated, quarantined within 24 hours of case notification. Mamaya po sasabihin ko sa inyo na bukod pa sa PCR, kukuha na po tayo ng hindi bababa sa 500,000 na antigen test kits para po manatiling napakataas ng ating mga numero na natetest. Dahil sa pamamagitan lang po talaga nating sa pamamagitan lang po ng testing na malalaman natin kung sino ang merong sakit at kung sino ang dapat na i-isolate. Kasama rin po sa mga hakbang na gagawin natin ang parallel implementation at pagpapaingting ng vaccination efforts sa high burden area. Kasama na po dyan ang Metro Manila, Laguna, Cavite, Rizal at Bulacan, at kasama na rin po dyan ang Cebu City at ang Davao City. Inatasan din ng National Task Force na mag-set ng indicators at weekly targets. Isang LGU scorecard na may klarong targets ang iseset para sa mga lokal na pamahalaan. Ano-ano po inaasahan nating mangyayari sa ilalim ng ECQ? Ang mga essential at priority construction projects, pampubliko man o pribado, ay papayagang mag-operate alinsunod sa ilalabas na guidelines ng DPWH. Bukas po ang mga pampublikong transportasyon kahit ECQ. Bababalangan po ang kapasidad, ang final capacity po ay ilalabas ng ating Department of Transportation. Ang pagtitipon-tipon or gathering ng mahigit 10 katao sa labas ng kanilang mga pamamahay ay ipinagbabawal po. Pinagbabawal nga po natin ang lahat ng mass gathering. Pati po yung pinayagan nating simba, bawal na po muli. Pagdating naman po sa KBL, kasal, binyag at libing, pinapayuhan na dapat immediate household members lang po ang maaring dumalo na hindi po hihigit din sa 10 katao. Hindi po pwedeng lumabas ang mga nasa below 18 years old at over 65 years old kasama ang mga buntis, may immunodeficiency, comorbidity at iba pang health risk, liban na lamang kung may bibilihin na essential goods at services. Alam niyo po, itong mga populasyon nito, sila po talaga ang tinatamaan ng matindi ng ating kalaban na COVID-19. Mas pinag-ikting din po ang oras ng curfew sa Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at NCR. Ang ating curfew po ay mula 6 p.m. hanggang 5 a.m. Ang upper, workers, cargo vehicles, and public transportation ay hindi po sakop ng curfew. Magdala lang po ng ID para magpapatunay kung bakit kayo kinakailangan lumabas na inyong mga pamamahay. Pinapaalala din natin na hindi kinakailangan ang travel pass. Samantala, mananatiling bukas ang ating mga malls para sa mga essential stores gaya ng groceries, pharmacies, and hardware stores. Ang mga restaurant ay pinahintulutang magbukas para sa take-out and delivery. Kahit ano na pong dine-in, miski al fresco, hindi na po pwede. Tignan po natin ang mga industriya na bukas at hindi bukas sa ating infographics. Ang mga bukas po, public and private hospitals, health and emergency and frontline services, manufacturers of medicines, medical supplies, devices and equipment, agriculture, forestry and fishery and their workers including farmers, ARBs, fisher folks and agri-fishery stores. Importante po ito dito sa mga karatig probinsya ng Metro Manila. Delivery and courier services, transporting food, medicine or other essential goods. Para naman po sa mga 50% operational capacity, ito po yung mga private establishments na nagbibigay po ng essential goods and services. Media establishments and their total permanent staff complement, at saka yung mga workers po accredited by the Department of Transportation. Ito po yung mga industriya na sakop ng skeleton force, no? Skeleton force lang po sila. Yung other medical, dental, rehabilitation and optometric clinics, pharmacies or drugstores,
capital markets, mga vet clinics, water supply and sanitation services, mga bangko, money transfer services, energy and power companies, telecom companies po, airline and aircraft maintenance, manufacturing companies and suppliers, construction works such as cement and steel, the Philippine Postal Corporation, PSA, BPOX, export businesses, printing presses, funeral and embalming services, humanitarian assistance personnel from all civil society organizations, NGOs, and UN humanitarian country teams, security personnel, mga religious leaders po, real estate activities limited to leasing lang po tayo, and repair and maintenance of machinery and equipment. Samantala po, inatasan ang Region 3, Cordillera Administrative Region, Batangas City at Quezon ng Calabarzon na ipatupad ang enhance, prevent, detect, isolation, treatment, and rehabilitation measures. Kasama sa mga hakbang na ipapatupad after due assessment ng mga lokal na pamahalaan, ang mga nasabing lugar ay ang pagsang-ayon sa kanilang regional IATF sa mga sumusunod. Una, ang scope of lockdown ay maaaring ma-extend sa buong munisipyo or sa isang buong lungsod. Pangalawa, limitahan ang interzonal mobility lalo na papunta at palabas ng high transmission areas. Pangatlo, limitahan ang non-essential travels within the lockdowns. Pang-apat, kailangan i-monitor, matukoy o ma-address ng regional IATF ang mga gaps sa PDIT implementation. Panglima, kailangan inspeksyonin ng DOLE at DTI ang workplaces at mga establishmento at ibigay sa IATF ang kanilang findings at action plans. Pang-anim, pabilisin ang pagbabakuna ng priority groups. Inadapt din ng inyong IATF ang mga sumusunod na policy directions na may kinalaman naman po sa National Vaccination Program. Una, i-maximize na po ang master listing at pagbabakuna ng Priority Group A1, yung ating mga workers sa frontline health services, kabilang ang mga hindi nakabase sa health facilities pero nagpo-provide ng COVID-19 case management from womb to tomb. Yung pag-i-screen ng mga border at points of entry or management ng COVID-19 specimens. Pangalawa, papatupad na po natin ang sabay na pagbabakuna ng mga priority group A1, yung mga health workers natin, hanggang sa susunod na priority groups ay pinapayagang hanggang priority group A2, yung ating mga seniors, at priority group A3, yung mga meron pong comorbidities sa substitution list. So yung sa substitution list na po natin, dapat gamitin na yung mga A2 at A3. Pangatlo, simultaneous vaccination na susunod sa priority groups kung ang mga supply mula multi-party agreements ay dumating na, ay i-adapt po natin in principle. Inatasan ng Department of Health ang vaccine cluster na gumawa ng operational guidelines na iindurso ng Interim National Immunization Technical Advisory Group or INITAG. Pang-apat at panghuli, ang pagpapatupad ng vaccination program ay kailangan na coordinate sa pakikipagtulungan ng uniformed personnel, pribadong sektor at suporta ng iba't ibang ehensya ng national government agencies para maisagawa ang pagbabawas ng on-site processes dahil sa pagkukumpleto ng dokumentasyon at screening processes bago ang mismong araw ng pagbabakuna. Ang pag-designate at paggamit ng mas malaking vaccination sites kung kinakailangan habang sinusunod ang pinapayagang capacities, ang pag-obserba ng minimum public health standards tulad ng physical distancing, ang pagbibigay ng admin function sa non-healthcare workers para mabawasan ang trabaho ng healthcare workers at mismong araw ng pagbabakuna. Pag-maximize ng business processes para mapaingting ang vaccination program, kasama na rito ang marketing, managing manpower at paggamit ng ICT solutions at pagtiyak ng tuloy-tuloy ang pagbabakuna kahit holidays. Huwag po tayong mawawalan ng loob. Tinitiyak po natin na handa ang gobyerno at tutulungan po namin kayo. Ang inyong pamahalaan nagtatrabaho at nagsusumikap na mapabuti ang kasalukuyang sitwasyon. Babangon tayo para sa isang magandang bukas. Magandang gabi po. Meron po tayong ilang mga katanungan kasama po sa ating mga kasama dito sa Malacanang Press Corps. Yusek Roque. Yes, good evening, Secretary Roque. Unahin ko yung tanong po ni Joe Montemayor of Malaya. Yung ongoing private repairs and construction po in the NCR
plus area will need to stop during the ECQ period or if they can continue? Yung mga malakihan po no, na pampubliko at pribado, tuloy po. Kasi po yung mga malakihan, pwede sila magbigay ng on-site na tulugan. Naalala nyo po no, na kinakailangan pag ECQ, hindi nagbabiyahe yung mga manggagawa. Pero yung mga maliliit pong construction, yung mga sa bahay, lahat po yan ay tigil muna no, dahil alam na po natin na hindi naman po pwedeng manatili doon sa mga construction areas yung mga construction workers. So yung mga malalakihan pong pampubliko at pampribadong proyektong construction, tuloy po sila. Okay. Tanong po ni Chris Jose ng Remate Online. Reaction po sa ulat na marami na pong nagpa-panic buying ngayon matapos po na kumalat sa social media na balik ECQ ang NCR. Naku mga kababayan, wag na po kayo magpanik kasi hindi naman ito unang karanasan natin sa ECQ. Sa ECQ po, bukas lahat ng supermarkets, bukas ang palengke, bukas ang convenience stores. At sinisigurado po ng DA at ng DTI na sapat po ang mga bilihin sa lahat ng ating merkado. Wala pong dahilan para mag-panic buying. Hindi po tayo mauubusan dahil bukas naman po ang mga merkado. Salamat, Secretary. Ang susunod na magtatanong po ay si Mela Lesmoras. Yes, good evening po, Secretary Roque. Ang una ko lang pong tanong ng marami nating kababayan, may ayuda raw po ba under this ECQ? Dahil naintindihan po ni Presidente na habang tayo naka-ECQ, walang po pwede magtrabaho, magkakaroon po tayong tulong na ipamimigay sa ating mga kababayan. Opo, gaano po kaya ito kalaki, Secretary Roque? At saan po kaya nila ito ma-access? Sa LGU po ba? DSWD? Isinasapinal na po ang pagbibigay ng assistance. Meron naman po tayong press briefing sa Lunes. Sa Lunes po, nag-commit po ang ating economic team na unang-una, malalaman na kung saan kukunin yung pagkukuhanan natin ng assistance at pangalawa, kung magkano yung assistance at kung ano yung pamamaraan para ma-distribute ito. Hayaan nyo po sa ating press briefing sa Lunes, masasagot na po natin yan. Opo, and Secretary Roque, dito po sa magiging ECQ nga sa NCR Plus Bubble, ano po yung inaasahan nating magiging epekto sa kalusugan at sa ekonomiya? Well, unang-una, pagdating po sa ekonomiya, sinempo na po natin sa Semana Santa kasi talaga namang wala pong trabaho ng Maundy Thursday, Good Friday, at saka Saturday, Sunday. Extended weekend po yan. So minimal po yung magiging interference, kumbaga, dun sa ating mga trabaho. Pero pagdating po doon sa pagdabi ng kaso, inaasahan po natin na magiging malaki pong epekto no? At mapapababa po natin ang mga kaso ng COVID-19. Dahil sa ngayon po, lampas 10,000 na nga po per day ang mga kaso ng COVID-19. Opo, and panguling tanong na lamang po, Secretary Roque, ito po bang petsa ng ating ECQ na hanggang April 4 ay maximum na or kung hindi pa magkakaroon ng malaking pagbaba sa mga kaso ng COVID-19 ay maaari pang ma-extend? Titignan po natin. Kaya po tayo nagsara, meron naman po tayong mga criteria, di ba po, no? Yung average daily attack, yung 2-week average attack rate, at saka yung healthcare utilization rate. Ngayon po sa Metro Manila at mga karatig na probinsya, talagang nasa critical or red warning na po yung ating mga critical care utilization. So kinakailangan po nating bigyan naman ng kumbaga 1-week time out yung mga ating mga medical frontliners, no? At inaasahan natin dahil lahat tayo ngayon ay mananatili sa ating mga tahanan na mababawasan yung mga kaso. Hindi po natin po pwedeng masyadong pagurin ang ating mga medical frontliners dahil pag sila'y narinde, sino po mag-aalaga sa atin? Okay, maraming salamat po, Secretary Roque. Thank you, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque. Opo, Secretary, tanong mula kay Angel Ronquillo ng DCXL, paano bibili ng basic necessities tulad ng pagkain at gamot kung kailangan ba ulit ng quarantine pass at magkakaroon po ba ng limit ulit sa bibilihing mga produkto? Baka po kasi magkagulo at mag-hoard ulit ang ating mga kababayan. Gaya ng aking sinabi kanina po, no, inassure po ako ni DTI Secretary Lopez, ni Department of Agriculture Secretary Dar, sapat-sapat po ang ating supply ng pagkain. At hindi po magsasara ang supermarkets, palengke at mga convenience stores. Wala pong dahilan para mag-panic buying. Baka lalo lang kayong mahawa no, kung kayo makipagsiksikan sa mga merkado na yan. Ulitin ko po
ang kalaban po natin, bagong variant na mas mahigit na nakakahawa. Huwag po kayong makipagsiksikan sa kahit anong merkado. Hindi po yan magsasara. Hindi mauubusan ng paninda. Yan po ang garantiya ng ating gobyerno. So hindi na po kinakailangan. No? So ano pa yung pangalawang tanong? May sanction po ba sa mga LGUs na naunang magpalabas ng IATF resolution, yung mga hindi po naghintay ng official announcement? Well, alam niyo po, marami namang bago dito sa ating announcements. No? So kung yung mga nagpalabas po, kung tama yung ibang punto, well and good, pero marami pong nabago din. Alam ko po na talagang napakahirap talagang to keep everything confidential, although ang classification po ng meeting namin ay secret and nagli-leak pa rin. Pero yan po kasi ay subject to change dahil ang IATF ay recommendatory lamang. Ang final approval ay nasa presidente. At yung mga detalye ay naayos din po ng technical working group. So marami rin pong mga puntong na bago. No? Opo. Yung palang tanong niya, Secretary, ay kung kailangan ulit ng quarantine pass. Well, ang travel pass po hindi kinakailangan. Ang problema po kasi isang linggo lang itong ating ECQ. No? So hindi ko po alam kung sapat ang panahon para mag-issue uli ng quarantine passes. Kung meron naman po kayong quarantine pass na naitago, siguro dalhin nyo na rin po. No? Pero sa ngayon po, isang linggo, kung anong meron kayo, dalhin nyo. Kung wala naman po, magbigay na lang ng explanation na bibili lang ng pagkain o ng gamot. Salamat, Secretary. Joseph Morong, please. GMA. Joseph? Hello, sir. Hello, sir. Yes, Good yes, afternoon. please. Good afternoon. Good evening. How are you doing, sir? Okay naman po. Kakalitan na. Okay, sir, ganito. You've outlined several steps that the government are taking, but if you can encapsulate that in probably 1 or 3 sentences, what is the strategy of the government? Ano na po ang plano natin ngayon? Yung broad strokes. Well, gaya ng aking sinabi po, no, bumalik po tayo sa ECQ dahil masyado pong mataas ang numero ng mga nagkakasakit. At habang tayo po ay nananatili sa ating mga tahanan, inaasahan natin na babagal nga po yung mga pagkalat ng sakit. At at the same time, naintindihan natin na kapag hindi natin pinagtrabaho ang lahat, kinakailangan magbigay po ng tulong. So handa naman po magbigay ng assistance o tulong ang ating gobyerno. How soon, sir? Well, siyempre po kasi sa lockdown, mahirap mamigay ng tulong at isang linggo lang naman ito. Pero ang target po natin, di rin naman po matatapos ang buwan ng Abril, makakarating yung tulong na ibibigay ng gobyerno sa mga nangangailangan. Sir, sino po yung makakatanggap? Well, lahat po ng mga nangangailangan. No? Kasi yan po ang tinitignan natin. Magkano yung halaga dahil yung sa pagpupulong ng mga Metro Manila mayors, mas gusto nila na mas maraming makinabang, hindi lang yung mga SAP beneficiaries. Dahil alam naman natin na kapag nag-lockdown, nag-ECQ, hindi lang yung mga 4-piece beneficiaries ang nahihirapan. So kaya nga po yan yung i-anunsyo natin sa Lunes. Siguro po ang halaga ay mas maliit sa inaasahan, pero ang makakatanggap ay mas marami po. So ibig sabihin, sir, kahit essential worker ka and you are going to work and you are allowed to work during that ECQ, you can receive financial aid? Sana po yung mga hindi lang nakapagtrabaho ang kumuha ng financial aid. No? Kasi Okay. yan naman po yung intention natin. Yung mga hindi nakapagtrabaho. Okay, sir, can I ask you about the strategy of government on 2 aspects? First is testing. You've mentioned some things that you are going to do, but I'm interested whether we have identified the areas where there is or there are a concentration of COVID-19 cases, and what are we doing with regard to testing? How many individuals are we looking at in terms of possible na dapat nating i-test? Alam mo yung mga nakalipas na araw, parang nag-release po ng 35,000 PCR tests ang ating national government sa iba't ibang lokal na pamahalaan dito lang sa Metro Manila dahil nga po dito sa pagtaas ng numero. No? At alam po natin na habang tumataas ang numero, mas marami pang test na kinakailangang gawin natin kada araw. So ngayon nga po, no, from one testing lab, meron na tayong 51,000 tests per day. Pero para po mapababa natin yung tinatawag na R0, kinakailangan maging at least 100,000 yan. No? Kaya nga po, nag-augment na po tayo. No?
Meron po kasi namang brand ng antigen test na napakataas ng efficacy rate na inaprubahan din ng ating FDA at DOH. At yun nga po, bibili na tayo ng 500,000 ng antigen testing kits to augment our RT-PCR. Ito po yung gagamitin, lalong-lalo na dun sa code. Ito po yung pagbabahay-bahay na naghahanap tayo ng mga sintomas at itong mga sintomas ay iti-test at i-isolate. At siyempre po, titignan natin yung mga areas na under granular lockdown din. No? Ito po yung mga areas talaga kung saan magbabahay-bahay ang DOH at ang mga lokal na opisyales naghahanap po ng mga mamamayan natin na mayroong mga sintomas para ma-test at ma-isolate. With regards, sir, to contact tracing, because kung meron po tayo na halimbawa kahapon 9,800 and today 9,500, I've talked to Professor Guido David. Sabi ko, ilan yung kailangang i-trace? If we are going by the ratio ng 1:10, yung 9.5 na cases, you would have to trace at least probably 95,000 contacts. Can we do that? Ay, hindi naman po imposible yan. Lalong-lalo na ginagamit natin yung safety.ph, no? Staysafe.ph, no? Stay safe. Staysafe.ph. At saka kanina nga po, no, nagsalita rin si Tracing SAR Mayor Magalong, no, at sinabi ko nga po niya, no, na bagamat ang ideal ratio is 1:37, kapag ganitong karami ang numero, po pwede naman pong mas mahaba, no. So kung 10 nga po at kung 9,000, tama po, 95,000. Meron naman po tayong mga 15,000 na contact tracers at meron pa pong mga mag-augment na manpower para po sa contact tracing at ititrain nga po ito ni Mayor Magalong. Sir, sorry, konti na lang, mga rapid fire questions, yung mga aspect ng implementation ng ECQ, no? Sir, yung mga motor pwede during the ECQ? Wala po tayong pampublikong transportasyon, pero kung po pwede ba kung DOTR lang sumagot niya, no? Kasi hindi ko maalala kung ano yung naging rule natin nung last time, no? Pero last time, alam ko mga bisikleta ang inalaw po natin, no? Sir, ito po ba ay wala ng labasan or yung mga essential workers ang papayagan? Meaning, yun pong sinabi niyo dati na definition na all those who are working now will still be working. O even again, sir, medyo nag-scale down na tayo. Sino na yung pwede nating payagang lumabas ng ECQ? Sa totoo lang po, malaking porsyento ng ekonomiya ang sinarado natin. Essential industries lang po ang nananatiling bukas. Okay. Pero karamihan po ng industriya sarado talaga para lahat po tayo manatili sa ating mga tahanan at mapigil ang pagkalat ng COVID-19. Okay? Sir, yung food deliveries, will they be Tuloy-tuloy available? po ang food deliveries. Sinabi ko na po yan, tuloy-tuloy po ang food deliveries. Okay? Stock market, sir. Tama na, ha? Yung capital Stock market. markets, may skeleton force po sila. Okay? Okay. Thank you very Sige, much, sir. Thank you for Joseph. your time, sir. Oo. Ang effectivity po natin, 12:01 in the morning of Monday. Monday, okay? Hindi po bukas para naman magkaroon ng panahon na maghanda. Okay? So, ano pa sinong susunod magtatanong? Back to you, Sec Roque, please. Opo, tanong po ni Chris Jose Remate, Chris Jose na Remate, ano po yung mangyayari daw sa once a day religious gathering o hanggang 10% venue capacity sa mga simbahan mula April 1 hanggang 4 bilang bahagi ng pagdiriwang ng mahal na araw? Wala na po. Wala na pong religious gatherings. Full stop. Question from Celerino Monte, Manila Shimbun. During the ECQ, ano daw po ang expectation o estimate na maibababa ang cases ng COVID-19? Like how many percent? Meron pong projection pero hindi ko lang nadala yung slide kasi ang mga pagpupulong po namin ay secret, no? So hindi ko kinukunan yung slide. Pero sa Lunes po, iimbitahin po natin si Dr. Althea, no? Siya po yung taga-epidemiology division ng DOH at siya po yung may mga datos na ginagamit din ng ibang tao sa labas ng gobyerno. So sa Lunes po, imbitahin natin siya at ang isa pa pong doktor tungkol po dun sa bagong variant. Will there be more deployment of police and military troops to enforce the restrictions during ECQ? Sure na sure po yan. Sure na Yung, sure po third- yan. Mhm. Yung ikaapat po niyang tanong ay nasagot niyo na about dun sa ayuda. Thank you, Secretary. Susunod na magtatanong ay si Trish Terada ng CNN. Hi, good evening, Spokes. How are you, Spokes? Okay naman po. First Done day with back in quarantine na Malacanang. po.
Yes. All right. Sir, first question. I'm not sure if we just didn't quite get it when your press con started, but what convinced the IATF to implement ECQ, and um with this ECQ, sir, yung ano yung percentage of target natin, and at the same time, why just now? Why did we just think of implementing ECQ now? We are always data-driven. Ang criteria nga po natin for escalation primarily is healthcare utilization rate. At lumalabas po na ating healthcare utilization rate ay umabot po sa critical, no? In Metro Manila and in the nearby four provinces. Bagamat on a national level, hindi pa po masama. Pero tignan niyo po ito, no? Sa National Capital Region, ang ICU beds natin 73% utilized. Ang ating isolation beds 67% utilized. Ang ward beds 58% utilized. Ang ventilators 53% utilized. So kaya po tayo nagsara is to make sure na ang kaso ay mapabagal, na hindi ma-overwhelm ang ating mga hospital, ang ating mga medical frontliners. At inaasahan po natin na gumagawa po rin po tayo ng mga karagdagang mga ICU bed capacities, no? Gaya ng 110 bed capacity for moderate and serious cases dyan po sa Quezon Institute, at yung mga additional ICU beds natin sa Lung Center, sa NKTI at sa East Avenue Medical Center. So it is so that we will not overwhelm our hospitals, and it also gives us an opportunity to build even more, no? Yung lahat po ng ating mga mega TTMFs, no, na naisara dahil nasira ng bagyo, kailangan po natin ng panahon na ayusin para yung mga hindi naman pong mga mild at seryosong kaso, yung mga mild lang at saka mga asymptomatic, doon na po pumunta sa TTMFs. At kanina po, sinabi ni Sec. Villar, ilan doon sa rinarash na nilang repair ay yung Ninoy Aquino Stadium, yung at saka yung Rizal Memorial Stadium, no? Yun po ang dahilan. Pero always data-driven po tayo. In the last meeting that we had, ang briefing po, hindi pa naman po umaabot sa critical ang ating healthcare utilization rate. And I guess I can also confirm that the numbers, the daily average rates and the 2-week average rates have exceeded 200%. So halos lahat po ng lugar sa Metro Manila ay either nasa red zone na or nasa critical level. Kaya nga po, it justifies yung higher quarantine classification. And sir, based on data and science, is 1 week enough, or is this still not final? 1 week will of course help. Pero wag mong kalimutan na we already have restrictions in place for the past week. So, itong ECQ natin is for the second week of a 2-week period kung saan tayo po ay nag-impose na ng tighter restrictions. Malalaman lang po natin ang resulta sa ginawa natin itong 2 weeks na ito sa susunod na 2 weeks matapos po ang Easter Sunday. Sir, ito pong goal natin of intensified testing and isolation, how did the IATF discuss this? Is this realistic considering, sir, na ngayon parang nahihirapan na rin yung mga contact tracers natin? For example lang, sir, in one house, one person tests positive, lahat ng close contacts niya di kailangan to i-isolate. Aren't we running short of isolation facilities? Because I've been reading, sir, reports, for example, some LGUs like Makati saying na puno na yung isolation facilities nila within the LGUs, and nahihirapan din po sila to access isolation facilities within the national level. Totoo po yan, pero kaya nga po kinakailangan nating magsara sandali to enable the DPWH to build even more TTMFs. Ang balita po ay si Secretary Briones already agreed na gagamitin na naman po yung ilang mga eskwelahan natin para maging TTMF facilities, no? So, ang solution po talaga, habang dumadaming kaso, damihan pa rin ang ating critical care beds, ang ating mga wards at mga TTMF facilities. Ang pakiusap lang po natin, kung kayo po ay mild or asymptomatic, wag na po kayo pumunta ng ospital para malimitahan natin yung mga pupunta sa ospital, yung mga kasong moderate at severe. Sir, last 2 questions. Yung flights po, paano po yun maaapektuhan with this ECQ, or international flights still allowed? Hayaan na po natin muna gumawa ng guidelines ang DOTR. Sir, regarding ayuda, I understand the economic managers will join your Monday briefing.
But just an overview, sir, will businesses be included in the ayuda? Well, assistance po ang tinatawag natin ngayon dyan. No? There will be assistance given, but it will be given to individuals na hindi po nakapagtrabaho during this 1 week ECQ. All right, spokes. Thank you very much. Maraming salamat, Trish. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Opo, mula kay Tuesday New ng DCBB, yung daw pong training ng mga seaman, kung tuloy pa rin po ba? Ang alam ko po ngayon ay lahat po ay panandalian, tigil muna po. Kasi ang ating intensyon, wala talaga munang mass gathering po. So, kung po pwede po, tigil muna yan. No? Bagamat tignan po natin kung mayroong mga apila na isusumite sa IATF. Pero ito ay isang linggo lang naman po sa panahon ng Semana Santa na wala talagang trabaho pagdating po ng Webes at ng Biyernes. Tanong mula kay Henry Uri ng DCRH, ano po ang gagawin ng gobyerno sa mga pasyenteng hindi tinatanggap sa mga hospital dahil sa full capacity na sila? Tumawag po kayo sa One Hospital Command Center. No? At ito po yung responsibilidad talaga ng Hospital Command Center. Ang alam ko po, kung talagang punong-puno na po sa Metro Manila, rini-refer po natin sila sa mga ospital sa karatig na mga probinsya ng Metro Manila. Pero wag po kayo mag-alala, beginning April 1, meron na nga po tayong additional 110 bed capacity for moderate and severe cases dyan po sa Quezon Institute. Tanong niya kung nasagot niyo na po yung tanong niya about IATF expired ID kung i-honor pa rin. Tanong po ni Nympha Ravelo ng DCBB, wala bang warning ang mga mall or groceries? Dagsa ngayon ang mga tao, hindi ba dapat kinokontrol ang pinapapasok nila? Ay talaga naman po meron tayong mga guidelines pagdating sa social distancing. Kinakailangan po sundin ng mga mall operators, supermarket, yung mga guidelines on social distancing and the wearing of masks and face shields. Opo, yung tanong ni Eileen Taliping ng Abante Tonight ay nasagot niyo na, Secretary, about sa ayuda na bibigay ng DSWD. Balik po muna sa inyo. Si Melo Acuña, please. Yeah, good evening, Secretary. I hope you're doing well. I just have several important points, Mr. Secretary. World Bank, in its report released this morning in Manila, said that only China and Vietnam ang magkakaroon ng V-shaped recovery. And that World Bank said any economic activity or recovery will hinge on the way governments control the virus. So, kung ganito po ang problema natin, kahit isang linggo na meron tayong GCQ, would it mean that economic recovery would take a much longer time for the Philippines? Hindi naman po siguro. Kasi nga po, sinempo na natin itong ating ECQ kasabay ng Semana Santa na traditionally, hindi naman talaga tayo nagtatrabaho. Miski yung mga negosyong bukas po ng Monday, Tuesday, Wednesday, alam natin marami nang nagli-leave dyan kasi ito yung traditional na nagbabakasyon ng mga Pilipino. No? So sa tingin ko po, bagamat it will have an effect, it will have a minimal effect po sa ating ekonomiya. At nakita nyo naman po, no, lahat po ay ginagawa natin para buksan ang ekonomiya dahil alam natin na ang kasagutan sa kagutuman ay pagkakaroon ng trabaho. At alam nyo po, bago dumating itong new variant, si Presidente naman naniniwala na mga Pilipino ay pinag-iingatan ng kanilang mga buhay para po sila ay makapaghanap buhay. So wag po kayong magkaroon ng any doubts. The President appreciates po yung kooperasyon na pinapakita ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung pag-iingat nila sa kanilang mga buhay para makapaghanap buhay. Secretary, kausap ko po ang isang barangay chairman ng Pasay at nabanggit niya sa akin na mas makabubuti kung yung development fund na nakalaan para sa barangay ay ma-download na sa kanila upang matulungan yung kanilang mga kabarangay na walang pagkukunan lalo pa at mayroong mga granular lockdowns at hindi nakakalabas ang mga tao, pati raw po pagkain ay nasasagot nila. Baka raw po pwede ito. Hindi naman siya mabibigo pero hayaan po natin na masapinal itong issue ng ayuda. Ang inaantay ko lang po hanggang Lunes. Mabuti po kung ganun. Meron pa po bang sapat na salapi ang DSWD para i-download sa local government units at matugunan ang pangangailangan ng mga bayan at lungsod?
hindi lang naman po sa DSWD manggagaling yung assistance na yan. No? Ang pangako po ni Secretary Wendell Lavisado kanina ay ngayong araw na ito, masasapinal kung saan natin kukunin yung ibibigay nating assistance sa ating mga kababayan. I'm sure he has submitted already his recommendations to the President by now. Kaya pahabol lamang po, umiiyak din yung mga taxi driver dahil hindi raw sila makatugon sa boundary, may ganito pang problema. Pwede raw po kayang ipangutang na muna yung ibibigay na ayuda ng pamahalaan sa kanila. Hindi ko po alam kung meron magpapautang sa kanila, no? Pero kasama naman po ang mga taxi drivers sa inaasahan nating makakuha ng hindi po ayuda. Ang tawag ay assistance. Assistance po. Opo. Maraming salamat po, Secretary. Salamat, Thank you. Melo. Maraming salamat. Happy weekend. Melo. Happy weekend. Back to Yusek Roque, please. Opo, tanong ni Kylie Atienza ng Business World, can't we handle longer lockdowns? What does the 7-day lockdown say about our economy? Well, kasi nga po, nagkaroon na tayo ng additional restrictions na tumagal na 1 linggo. So, kukumpletuhan lang po natin ng 1 linggong ECQ. So, yun po yung rationale behind the 7 days. Opo. From Bernard Ver ng RMN News, paano daw po yung pagkontrol sa mga simbahan? Yung iba ayaw daw po makinig sa gobyerno. Dati po yun bago tayo mag-ECQ. Iba na po ngayon. Dati kasi ang pinoprohibit lang natin yung pagbabiyahe sa labas ng bubble area. Ngayon po, lahat ng tao dapat manatili sa kanilang mga tahanan. Opo, clarification daw po, yun daw po bang PWD same as A2 with seniors or A3 with comorbidities with vaccine lineup? Ang alam ko po, A3, kasi ako nga po nagtanong ako sa aking mayor, no? Yung aming ID sa syudad namin, walang nakalistang comorbidity. Dahil babakunahan ng mga may comorbidities, ang tanong ko, paano po kami magre-rehistro? Ang sagot po sa akin ng aking mayor, and thank you to Mayor Joy Belmonte, kinakailangan kumuha daw ako ng PW, Persons with Disability Card, at doon ang ilagay ang lahat ng mga impormasyon. So, persons with disabilities can fall under A3, pero hindi po lahat ng comorbidities, ng disabilities can be considered as comorbidities. Meron po tayong listahan na ginawa ang DOH. From Karen Villanda ng PTV, hindi ba mawawala ang provincial buses at sino lang po ang makakalabas ng Metro Manila? Siyempre po, posible na mawala po yan sa ngayon dahil nga po linilimitahan natin ang pagbabiyahe. Pero antayin po natin ang final guidelines sa Lunes din na ipalalabas po ng ating DOTR. Opo, may mga pagtatanong lang din from Joey Giles ng PTV, yung will members of the media be exempted from movement restrictions in pursuit of their professions? And for private workers in the affected sectors such as tourism sector, will there be work from Monday to Wednesday? Well, doon po sa media, wala po silang restriction. Bagamat lahat ng media companies po, 50% work capacity. Yan ang po'y nangyayari na kasi dito nga sa ating Malacanang press corps, wala naman pong physically present. Lahat tayo ay online. Pagdating naman po dun sa mga industries, yung mga industries po talaga natin nabawasan kung sino ang po pwedeng mag-operate. Ito po ay mga essential, ito po ay mga export-oriented industries, ito po ay mga BPOs, no? At karamihan ng industriya, isasara po natin para nga po mapigilan ang pagkakalat ng COVID-19. Okay, thank you. Back to you muna, Secretary. Okay, si Pia Gutierrez of ABS-CBN, please. Hi, sir. Good evening. Good Sir, evening. you said before yung expectation natin for the NCR Plus bubble is to reduce cases by 25%. But by implementing ECQ, do we hope to achieve more than that? Alam mo, didiscuss po yan kanina kasi bawal nga kumuha ng picture kasi nga secret. So, hindi ko nakuha ng picture. No? I-discuss po yan ni Dr. Althea on Monday because we will invite her. Pero I think the expectation is mas malaki pa po sa 25% because this is ECQ. Okay, sir. And how do you respond to criticism, sir, na itong ECQ is just delaying the surge? And because we are addressing yung new and more infectious variant, sinasabi nila that after we relax protocols, baka bumalik ulit yung pagtaas ng cases. Well, may posibilidad po yan. No? Kaya nga mo patuloy nating binabalanse at patuloy po tayo doon sa ating ninanais na i-promote yung total health ng lahat. No? Na hindi naman masakripisyo yung
karapatang mabuhay, karapatan na hindi magutom doon sa pagnanais natin na mabawasan ang kaso ng COVID-19. Pero naniniwala po ako na ang Pilipino po sa nakalipas na taon ay nakipagtulungan naman. At patuloy na magtutulungan po tayo dito. No? Kung kinakailangan siguro na magkaroon ng voluntary stay at home, I'm sure gagawin po yan ng ating mga kababayan. Dahil sila mismo, according to the survey, 94% natatakot mahawa ng COVID-19. Kaya alam ko na gagawin nila ang mahakbang na kinakailangan gawin para maiwasan na sila po ay mahawa. Well, I think, sir, we've been doing that for the last year already. Do you think merong pagbabago pa pagdating sa mindset ng mga Pilipino now that we've been under quarantine restrictions for more than a year? Well, kasi nakita natin na until pumasok yung bagong variant, nagtagumpay naman tayo eh. So siguro, it's a matter of understanding this new variant at saka responding better to it. At saka there is also comfort in the fact na ang buong mundo po ay nadali na naman itong mga bagong variants. No? Naging dahilan kung bakit napakarami rin bansa ang nagre-resort din sa total closure ngayon or lockdown. Sir, dun lang sa simultaneous vaccination of priority groups, no? So it's A1, medical frontliners, A2, seniors, and A3, individuals with comorbidities. Will this only be for Sinovac vaccines or kasama na yung AstraZeneca? Do you think this will impact yung allocation po natin sa COVAX facility? Kasama po ang AstraZeneca dahil inaasahan naman po natin na halos 1 milyon na AstraZeneca ay darating na soon. Kung hindi po katapusan ng Marso, then early April. Pero yun nga po, so lahat po ng makukuha nating bakuna, yan po ang gagamitin natin sa A1, A2, A3, subject of course to the EUA issued to Sinovac. Okay. So sir, ibig sabihin, this will not endanger yung allocation natin sa COVAX facilities? Hindi po, Since kasi we're also, it's within the priorities. yes, tama po kayo. Hindi po tayo nagpa-jump ng line. Sinusunod pa rin po natin yung order of priorities. Last na lang sir, yung sinabi niyo before na dapat unhampered yung movement sa mga areas within the NCR plus bubble, pwede din po ba daw yun under the ECQ? Tapos na po yun. Ang rule po ngayon, walang labasan unless essential ang paglabas. So movement is now definitely hampered. It is not absolute dahil po pwedeng lumabas kung necessity, kung allowed na employment, at kung APOR. But movement is generally limited. Okay? Sir, last na lang, how soon yung pagsisimula ng simultaneous vaccination, sir? Ay, simula na po yan bukas. Dahil patuloy naman po ang ating pagbabakuna, miski tayo po ay under ECQ. Alright, salamat po. Thank you very much, Pia. Punta tayo uli kay Yusek Roque. Yes, ang Secretary, tanong ni Hannah Sancho ng SMNI, you mentioned earlier na magbabahay-bahay ang mga contact tracers. Ano po ang strategy natin, sir? With more than 11,000 cases daily, do we need more contact tracers now during ECQ? Hindi lang po contact tracers yon. Yung mga personnel ng DOH, yung ating mga barangay health workers, identified naman po natin kung nasan yung mga clusters. So hindi naman po yan lahat ng barangay. Pero yung mga matataas po ang mga kaso, yung may mga clustering of cases, dyan po tayo magbabahay-bahay at maghahanap ng mga taong may sintomas para po ma-test at ma-isolate. Tanong po ni Tuesday New ng DCBB, kung naka-ECQ, tuloy ba ang vaccination? Ibig po sabihin, lalabas din ang mga tao. Tuloy pa rin po, pero bibigyan naman po sila ng notice para pumunta at talaga pong susubukan natin na hindi magkumpulan ng tao. Tanong mula kay Tina Mendez ng Philippine Star, may intervention po ba ang gobyerno sa procurement ng medicines used for treating symptoms of COVID-19 after some doctors sounded the alarm about lack of supply due to surge of cases? Nagpa-order na po tayo dyan. No? At yung mga bagong gamot nga po na walang rehistro at under compassionate use, talagang kanina po sa meeting ay inaprubahan na dahil meron namang compassionate use, government will facilitate the entry of these medicines.
follow-up po ni Tina Mendez, paano po ang i-address ang kakulangan din ng doctors and healthcare workers na magbantay sa mga additional hospital COVID-19 beds? Alam nyo, God is good po kasi nagkakaroon naman po tayo ng augmentation pagdating sa manpower. At nag-report po kanina si Yusek Vega, no, ating treatment czar, at pinakita niya kung saan mga hospital tayo nag-augment at hindi naman po tayo nawawalan ng manpower. Lalong-lalo na po pagdating sa mga nurses, no? At mga doktor din po, no, dahil marami naman pong mga doktor din sa mga pribadong hospital na nagbo-volunteer at naa-assign po sa mga pampublikong mga hospital. So I think God is good that we are, kumbaga, exporters of medical professionals, no? So sapat naman po 'yan. Ang sinisiguro lang natin ay we can entice them to work. At naglaan naman po tayo ng pondo at hindi naman po ito volunteer. Pabayaran po sila. From Tuesday noon ng DCWB clarification sa presentation nyo allowed to operate ang road, rail, maritime and aviation sector for public transportation. Ibig sabihin po ba nito para ito may masakyan ng essential workers at not for all? Tama po yan, magkakaroon po ng drastic reduction pero antayin po natin ang mga protocols at guidelines na i-issue ng DOTR sa Lunes. Tanong ni Paulo Barcelon ng CNN Philippines, how about restaurant takeout services? Will it be 24 hours pa din po ba or susunod sa curfew? Same din po ba with food delivery such as Grab and Food Panda? I suppose po na dahil magsasarado ang mga malls, yung mga nasa malls, sarado po sila, no? Hindi sila po pwede magbukas during the curfew period, no? So mukhang mas maaga po yung mga nasa malls, no? At yung iba naman po, if they can cooperate 24 hours, basta purely take out po, no? Pero limitado rin po maging orders niyan because we are discouraging people, no, from going out. Pero let me clarify that point po, no? Yung tanong na kung 24 hours pa rin ang delivery of food, no, and take-outs, no? Basta ang aking AR tingin Vargas, ngayon, basta hindi po nasa malls, no? Pero let me clarify that on Monday. Paki-take note, please. Okay. Go ahead, please. From AR Vargas, paano do yung mga online class daw po this Monday to Wednesday? Tuloy naman po ang online classes dahil hindi naman lalabas ng bahayan kayo, Cutting class online, Hindi naman po. Tuloy po. From Kylie Atienza of Business World, how much will the strict lockdown affect the economy? Why have targeted lockdowns failed? Ay, hindi naman po nagfe-fail, no? Kaya lang, nais natin talagang to take drastic measures dahil drastic po ang pagtaas ng mga kaso because of these new variants. Drastic threat warrants a drastic response. From Joe Montemayor, will people still be allowed to go out to exercise? Well, dati na pong rule yan, no? Pwede mag-exercise, pero for exercise purposes lang po. From Marichu Villanueva, ng Philippine Star, what are the anti-COVID medicines? Okay, the compassionate use. Does it include ivermectin? Hindi po kasama ang ivermectin sa ngayon. Ang alam ko po dyan, yung mga remdesivir, yung isang steroid na napatunayan na epektibo para na anti-inflammatory, yung anti-maga sa mga veins ng lungs, no? Hindi ko lang maalala kung ano yung pangalan na yon, pero yun po yung pinag-usapan nila kanina, no? Yung shortage para dun sa steroid na yon at saka yung remdesivir. Tanong po ni Melo napakahaba Acoña, ng pangalan, pahabol po niya, paano raw po ang government employees kung skeletal din? Ano? Ano yung tanong mo? Hindi ko narinig. Pakiulit. Tanong po ni Melo Acoña, paano daw po ang government employees kung skeletal din? Skeletal din po. Nasa slide ko po yan. Skeletal din po ang mga government offices. Although ngayon talagang skeletal naman, no? Dahil under the bubble, 30% to 50 ang ating gobyerno, no? At yung mga lehislatura nga, nag-lockdown, no? Pati ang ating hudikatura, no? Emergency cases lang ang pinapayagan sa ating mga hukuman. Pahabol po na tanong ni Henry Uri ng DCRH, marami pong mga driver ng pampublikong
sasakyan ang umaapila na isama sila sa prioritization ng pagbabakuna dahil matatawag din silang frontliner. Ano po ang reaksyon ng palasyo hinggil dito? Ang alam ko po kasama sila sa A4. A4 po sila, mga economic frontliners. Kasama po ang mga drivers as economic frontliners. May pahabol pong tanong si Angel Ronquillo, birthday po ni Pangulong Duterte tomorrow. Saan po siya magse-celebrate? Tuloy po ba ang pagsalubong niya sa 1 million procured Sinovac vaccine? Happy birthday, Mayor, no? Sa Davao po siya, no? Although kung tatanungin niyo siya, sasabihin niya, hindi, January ang aking birthday. Pero anyway, happy birthday, Mayor. Sasalubong po rin po siya sa Sinovac. At humingi na po kami ng exemption sa National Task Force kasi nga po doon sa rule na bawal ang mass gathering. Nag-apply na po ako personally for exemption. No? So we are processing the papers for the exemption para doon sa pagsalubong sa 1 million Sinovac on Monday. Opo, Secretary, ako humihingi na po manhing kay Maricel Halili. Kasama po natin si Maricel Halili ng TV5. Go ahead, Maricel, please. Hi sir, magandang gabi po. Sir, clarification lang po doon sa question kanina on lockdown. Kasi syempre, after the decision na magkaroon tayo ng stricter community quarantine, of course, nagkakaroon ng connotation na maybe the travel bubble is not that effective or at least kulang siya. So sir, what went wrong? Ang sinasabi po natin, we are always data-driven. So nung nag-exceed po ng 200% yung ating average daily attack rate at saka yung 2-week average attack rate at naging critical po yung ilan at karamihang mga lugar sa Metro Manila pagdating sa healthcare utilization rate, kinailangan po talagang mag-escalate ng ating quarantine classification. Dahil kung hindi po, mau-overwhelm po ang ating mga hospital. Sir, clarification lang po dun sa substitution list kasi sinabi nga po nakasama na yung A2 and A3. Does it mean na pagka magsa-substitution list, pag magsa-substitute rather, uubusin muna yung listahan ng mga healthcare workers. Pag naubos, isusunod sa senior citizen. Pag naubos, at saka yung A3 with comorbidities. Ganun po ba yun? Hindi naman po. No? We encourage all hospitals at later on, ang ating mga local government units, dahil ang LGUs na po ang magbabakuna sa mga seniors at comorbidities, na magkaroon talaga ng substitution list. So basta manggagaling po yan sa A1, A2 at A3. Hanggat maaari, sundin po natin yung priority. No? Pero kung hindi talaga maiwasan, basta manggaling po sa A1, A2, A3. Okay. And sir, with this new decision, how will this affect the activity of the president? Because I understand he's planning to attend the arrival of the vaccine on Monday. Will this still push through? The arrival ceremony is, I think, still a go, subject to the procurement of an exemption order from the National Task Force. So pupunta pa rin po si Presidente doon, sir? Pupunta po. Magse-celebrate lang po siya ng birthday niya sa Davao. Babalik po siya sa Maynila. Dahil ang presidente naman po, kung naalala nyo, miski yung napakatagal na ECQ natin, nasa Maynila siya at talagang hindi niya iniwan ang Maynila. Okay, meaning sir, dito rin siya mag-Holy Week talaga? Babalik po talaga siya dito, no? Para doon sa sir, arrival. Last point na lang po, sir, yung kanina po na sinasabi nyo na no more quarantine pass. Pero pag lalabas yung mga pupunta sa grocery, explanation is enough pagka po nasita ng police? Wala na po silang kailangan na ipakitang ID or anything? Well, ang problema kasi natin po, kung wala na yung mga quarantine passes at medyo matagal na yung paggamit ng quarantine passes, for the 1-week period, parang imposible naman mag-issue ng mga bagong quarantine pass. So, ang sabi ko nga po, kung meron pang quarantine pass, gamitin. Pero kung nawawala yung quarantine pass, explanation na lang po, no, na talagang necessity ang labas ng bahay. Pero I'm sure marami pa rin mga lokal na pamahalaan that will attempt to distribute these quarantine passes. Pero kasi napakalimitado po at saka holiday naman talaga yung Thursday and Friday. Ay, sorry sir, pahabol lang po. Bawal sir ang mass gathering pero tuloy yung ceremony on Monday for the arrival of vaccines? Subject nga po
to an exemption to be procured from the Okay. National Task Force. Humihingi po kami ng exemption. Okay, clear, sir. Salamat po, Secretary. Yusek Roque, thank you. Salamat po. Yusek Roque, please. Pasensya na, Maricel. Opo. Yes, Secretary, tanong po ni Argel, si Argel ng Manila Bulletin, kung delivery po ba covered ng curfew? Ang tingin ko po, hindi covered ang delivery, but I will also check. No? Kasi nga po, ang idea natin, importante yung delivery habang nananatili sa mga tahanan ng ating mga kababayan. Opo, ganyan din po yung tanong ni Red Mendoza ng Manila Times, yung mga online shopping delivery kung allowed daw po sa ECQ. Food po, no? And Opo. other essentials. Opo. May tanong pa rin po, yun daw po mga hotels, tuloy pa rin po ba daw ang operations at pati daw po ba yung loto? Ang aking pananaw po, no? But let's hear also on Monday from the Department of Tourism. Alam ko po yung mga hotels na duly accredited by the Department of Tourism, po pwede pong magbukas kasi karamihan po dyan sa mga yan ay ginagamit nating mga isolation facilities. But let me clarify yung mga staycation. I think staycations will not be allowed, no? But I will have to verify and we will ask DOT on Monday. Opo, yung loto daw po. Hindi ko pa rin po alam kung ano mangyari sa loto, no? But baka kasi sarado po kasi yung mga outlets niyan eh. Kasi hindi naman po necessary yan, no? Titignan po natin kung magre-request din ng PCSO. Tanong po ulit ni Marichu Villanueva ng Philippine Star, please clarify daw po house-to-house search for close contacts, how far and wide amid human rights questions. Una-una, hindi po siya house-to-house for close contacts. It is house-to-house para dun sa mga may sintomas po. At yung mga sintomas, itetest po natin at kung positibo po sila, well actually, yung pag sintomas lang, dapat ground na yon for isolation. No? Pero susubukan po natin silang i-test at i-isolate kung mag-positibo. Wala naman pong violation of human rights dyan because this is part and parcel of an ongoing quarantine. Opo, may pahabol po si Joseph, nagre-request sana siya ng bonus round, pero yung tanong po niya, yung businesses dapat mandated to provide shuttle services, also Yes po. salons, Yes. pet stores, open. Yes. Ganon din po ang rule. Mga scheduled flights. Yes, ganon din po ang rule, no? Since babawasan ng transportation, kinakailangan magbigay po ng shuttle yung mga industriya na papayagan nating mag-operate. Yun daw po bang NCR Plus bubble, wala na? Paano po ang mechanics nun? Superseded na po. Kasi full limitation on travel na tayo. Lahat tayo manatili sa ating mga tahanan except for essentials. Superseded Opo, in that pahabol sense. po. Sorry. Pahabol po ni Argel ng Manila Bulletin, paano daw po yung Grab car? Kung papayagan daw po. Ang alam ko po, that will be subject also to drastic reduction if not outright prohibition. Pero I don't want to speak for DOTR from now. Pero kung maalala nyo po ng panahon ng ECQ, hindi rin po sila allowed. Kasi ang idea nga po, kung allow mong public transportation, lalabas sa mga tahanan yung ating mga kababayan. But on Monday po will be an exhaustive statement from the Department of Transportation. Paano daw po yung mga admin employees sa mga school, pwede silang pumasok hanggang Wednesday? Hindi po essential ang mga schools eh. So, hindi po sila kasama pati doon sa skeleton force, no? Ang enumeration na binigay po natin is exhaustive. Kung hindi po kayo kasama sa enumeration, you're not allowed to open. May pahabol pong tanong si Pia Gutierrez, ano po ang magiging epekto ng ECQ sa mga provincial buses entering Metro Manila? Chances are po yan, pagbabawalan rin for the time being. Pero let's wait for DOTR. Opo, tanong po ni Jinky Baticados ng IBC 13, yung mga bangko po daw, sarado po ba daw? Hindi, bukas. Ayan, kasama po sa exception.
na with skeleton workforce, mga bangko, kasi nga po indispensable yan. Opo, paano naman daw po ang mga may hazard pay po ba daw pag ECQ? Didiscuss ko po yan sa DOLE, pero ang alam ko po, dalawa kasi yan hazard pay for government and hazard pay for the private sector, no? So, we will check po with the DOLE, no? Because I cannot remember kung ano yung naging rule natin. Ang alam ko, nagkaroon ng hazard pay for government in ECQ. Nawala po siya during MECQ at saka sa GCQ. Okay. Maraming salamat po, Secretary Roque. Yan po yung mga nakuha natin tanong. Okay, maraming salamat po sa lahat ng ating kasama sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat sa iyo, Yusek Roque, at maraming salamat sa lahat ng ating mga kababayan na nakinig po sa ating announcement ngayon. Alam niyo po, talagang napakahirap ng buhay dito sa pandemya at naintindihan po natin yan. Pero hindi naman po tayo nag-iisa. Hindi lang naman po Pilipinas ang may ganitong pahirap kumbaga. Nagkataon po na itong ating ECQ ay panahon ng Semana Santa. Sana po gamitin din natin itong pagkakataon nito, magdasal, magmuni-muni, at pag-isipan kung ano talaga ang ating relasyon sa ating may kapal. Ang tanong po ng marami, bakit kaya pinayagan ng Panginoon itong pandemyang ito? Gamitin po natin itong ECQ at itong Semana Santa para bumalik tayo sa ating pananampalataya at tanggapin that thine will be done, mahal tayo ng Panginoon at may dahilan po itong lahat na ito. Magandang gabi po sa inyong lahat.